Kanyaman. Yaman. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng tinolang native na manok. Ayan mga kapudibit, at drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis sa kamay namin, mga taking Kapampangan. Mga tana po. Opo, mga tana, mga kapudibit. Ayan, o. Sabaw naman. Papaya, yan po yung gulemi. Wapen. Papaya. Magtaka ko po, puro legs. O yan po yung burime legs. Tagalugan mo. Fresh po yan, fresh. Ayan po ba lahat to? Fresh yan po. Tinola. Kanyaman. Yaman. Kakaya. Kalinamnam ng kaya. Kasi papaya. Siles. Subo tayo. Una subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga tana po. Mantam. Lambot. Papasya ako. Naman. Ito niya pang bulong lara. Laman loob. Daw na sila. Tinyang ebon, no? Na. Tinyang ebon. Palanakan. Bala. Pet. Patis. Grabe sa. Sarap.
Ang sarap talaga, no? Ay, Papaya yung ginagamit. Ito tayo. Ito yung sa akin. Ito. ito. Pinaka to. Hindi mo. Di pwede yan. Lambot niya. Maparas. Sarap na sabaw. Laka. Legs. Malilamlam yung sabaw. Sarap na. Kasi papaya. Papaya pa. Tsaka native talaga. Ito lang yung ibon mo. Fresh sila yan. Fresh from Manok. the 555 din. Aguli mo ka. Bakit? Makiabi ka nga. Mag-vlog kami. Marami kang tinik. Ay, ano, buto. Alam nyo guys, sara yung aircon namin. Mm-mm. Kaya medyo pinagpapawisan kami ngayon. Pero, pinapawisan tayo kasi masarap yung pagkain natin. Maparas. Huwag mo yung mahanghang. Mga Sa Tagalog yon, paparas. maparas. Sara yung aircon namin. Huwag mo nang paulit-paulit, baka sabihin pa nila, hindi pagawa. Tayo baka may maawa. O game, shoutout po tayo. Baka magtatampo na sila. Shoutout po kay Bessie Lepanya. Ayan, advance happy birthday po sa May 25. Ayan, Yes. happy birthday po. Happy birthday At po. kay Rihanna Celine Reyes, shoutout daw po sa mami niya na si Mami Maricel Reyes from Santa Maria, Bulacan. Shoutout po. At shoutout po kay Vilma Concepcion. Ayan, Gilbert Carag 1980. Ay, Vilma Concepcion. Valerie Concepcion. Yes. Ayan. Shoutout po kay Maris Dulayba, Green Panther, Cherica Nomaro Kitaro. Ayan. Shoutout Shoutout po. po. Shoutout po kay Loretta Fernando. Shoutout po sa anak niya, si Christian Josh R. Fernando. Ayan. Yes, shout out. Magbe-birthday siya sa May 24. Yes, Ayan. happy birthday. Birthday advance. At shoutout po kay Unding Gregorio. Yan. Yes. Shoutout po sa inyong lahat. And syempre, salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes. At kay Tita Olivia, Tita Tita Cynthia, Olivia. Tita Nelly Pineda. Yes. At kay Lods Discarte. Ayan. Yes, see you. Magkikita po kami sa May 24. 24. Ayan, magla-live po kami, manood po kayo na ng ganda ng lugar doon. Yes. Discarded. Siyempre, dapat mag-subscribe na po kayo sa kanya. At Yes. kay Ate Janet Lubibaw, ayan, Yes, shoutout po. At shoutout kay ano, Nanay Babe Kaluya. Nanay Babe. Ayan, shoutout kay Misha at Isabella. Ayan, At kanyang baby. Siya pa, Baby Alison Catherine Bugoy. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout po. Ayan, nakapudibis agisan mi na naman yung pamangan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.